Wala pa pala akong music. Na-live na ako. Come on, come on. Come on, come on. Start record. Ayan, Wakar, may galab shout out. Wakar, hello. Nice ka. Ayan, Wakar, thank you for coming. Ayan. May galab shout out to you, Wakar. Ayan, official, how are you? Ayan. Ayan, Margie, boy man, tamsak host. Ayan. Biglang shout out, Margie. Kaupin ko lang lalabs. Ayan. Kaupin ko lang po. Ayan. Margie Boyman. Ayan. Fine in you. I'm fine also. Just now I finished cooking, washing dishes. Then now I'm here in front of computer. Ayan, salamat po host. Ayan, good morning Pinas host. Ayan. Good morning Margie. Ayan. Good morning na rin dito lalabs. It's already 1:40. Anong oras na ba? 1:46. Ayan. 1:46 na lalabs. Already 1:46 AM here, UAE time. Ayan. Saan ka ngayon gandang host? Nasa UAE lalabs. Ayan. Nasa UAE ako lalabs. Inshallah soon makauwi na ng Pinas. Uy, ayan. Wakar, ayan. Thank you so much Wakar for coming. Ayan. You are talabat. I know. Talabat Wakar. Ayan. Thank you. Give me thumbs up Wakar. Ayan. Wakar lalabs. Give me thumbs up. Down of my video there's a hand like this. Click that one Wakar. Then give me thumbs up. Ayan. Thank you so much Wakar. Ayan. Give me thumbs up. Dyan sa UAE. Yes po lalabs, nasa UAE ako. Ayan. Ako din dito sa Sweden. Ayan. Sana all nasa Sweden. Ayan. GR World, may live shout out. Ayan. Like Dan host. Ayan. Salamat naman sa palike GR World. Ayan. Hi everyone. Ayan. Give thumbs up. Huwag niyong kalimutan tamsakan si host. Ayan. Wakar, give thumbs up to me Wakar. Ayan. Thumbs up. Huwag niyo naman kalimutan tamsakan si host mga lalabs. Tusukin niyo si host. Ayan. Ayan, Denver, mega love shout out. Kumusta ka na Nilmar lalabs? Ayan. Mega love shout out beautiful host. Ayan. Ayan, mega love shout out Denver. Ayan. Dito Sweden 1048 host. Ayan. Gabi ba dyan lalabs? Margie. Ayan. Dan tamsak ho, salamat sa patamsak lalabs. Ayan. Salamat sa patamsak dyan. Ayan. Ang bini. Nating dikit na po ho. Ayan. Panay pa rin lagas. Lalabs, Denver. Ayan.
Si Lulu wala ng kapagod-pagod sa kalalagas. 2022 na ganun pa rin yung ginagawa niya. Panay lagas pa din, oy. Ayan, you play PUBG and other games and grow your channel. Ayan. I don't know how to play PUBG Wakar, only YouTube. Ayan. I am from Poland, Margie Boyman from GR World. Ayan. Ayan, GR World ng mga ng bahay. Jewel, Migalab shoutout. Morning Tamsak host, Jewel. Ayan. Ayan, Jewel, meron ka na pong jacket, lalabs. Ayan. Thank you for coming, Jewel. Ayan. Denver, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Salamat naman sa inyong mga support, mga lalabs. Ayan. Be friend we same time Sweden, Poland from Margie Boyman. Ayan. Ayan, palablab naman yung aking new member, mga lalabs. Ayan, yung aking member na si Bia. Ayan. Palablab naman, lalabs, yung aking bagong member. Ayan, yung binababa ni Nightbot na si Bia Pick and Mix Blanc. Ayan. Ayan, GR World. Ayan. Yes, Margie Boyman friend. Ayan. GR World ang baba ng kanyang bahay. Ayan. Bikola ng Uragon, nagbawa ng bahay. Margie, baba ka ng bahay mo. Ayan, Bronchito channel, Migalab shoutout. Ayan. Tamsak. Ayan, Indian Wanderer, Migalab shoutout naman. Ayan. Indian Wanderer, thank you for coming, lalabs. Indian Wanderer. Ayan. Indian Wanderer, how are you? Ayan. Ayan, Bronchito channel. Ayan. Meron ka na pong jacket, Bronchito. Bronchito, ayan. Elensky Vlog, yes po, Bronchito. Ayan. Ayan, yung bagong pasok dyan, mga lalabs. Magbakas kayo kay Bikola ng Uragon. Ayan. Para mabalikan ko kayo, mga lalabs. Ayan. Ayan, Bronchito nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Joel nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, Joel nagbaba rin ng kanyang bahay. Joel, ayan. Ayan, mga lalabs, yung mga bagong pasok dyan. Ayan, nandyan si Bikola ng Uragon. Ayan. Tamsak si Bikola ng Uragon at magbakas ko yan, mga lalas. Mamaya babalikan ko kayo. Ayan. Ayan, GR Margie Boyman, I am long time connected your channel. Now your video watching friend from GR World. Ayan. Ayan, GR World ang ba ng kanyang bahay. Ayan. GR World, salamat po sa pagpin. Ayan, wala ka naman lalabs. Ayan. Kayong unang pumasok.
Ayan, palablab naman yung aking mga member mga lalabs. Ayan, yung binababa ni Nightbot. Ayan. Ayan si Kino. Ayan, binaba ni Nightbot mga lalabs. Ayan. Bloody Coder. Thank you so much my friend GR World. Ayan. From Margie Boyman. Ayan. Ayan, Josh Channel. May nag-shoutout Josh. Ayan. How are you, Josh? Ayan. Thank you for coming, Josh Channel. Dan tamsak po. Ayan. Salamat sa patamsak dyan mga lalabs. Ayan. Mikasha Kushi. Naku, nabulol ako pagdating kay Mikasha, oy. Mikasha, ambot, oy. Nung nakita ko yung pangalan mo, hindi ko na na-pronounce ng maayos. Ayan, again, Mikasha Kushin, Migalab shoutout. Migalab shoutout, Mikasha, ayan. Mikasha Lalam, ayan, alright, mega shoutout to all nguso girl. Nguso girl talaga, ayan. Ayan, James Malasaga, mega love shoutout. Ayan, salamat sa patamsak dyan, James, ayan. Pagdating kay Mikasha, ay nabulol na ako, oy, ambot. Ayan, Mikasha. Nabulol ako, nakakabulol kasi yung pangalan mo Mikasha Kusin, ayan. Ayan, James Malasaga, ayan. Nagawa ng kanyang bahay mga lalas. Si James Malasaga, ayan. Ayan, panay mapangkasar to si Mikasha eh. Pagpasok pa lang nung pangalan mo, binabasa ko, nabulol na ako eh. Just call me MC, o diba? MC, sige MC na lang. Kasi mahirap salitain. Uy, MC, ayan. Bakit matagal-tagal na ngayon mo lang sinabi yan, uy? Pinahirapan mo pa ako sa pangalan mo eh. Ayan, MC, migalab shoutout. Ayan. Nasa work ka na, Mikasha? MC. Ayan, Margie, palablab yung nakapin mga lalabs. Ayan. Ayan, patamsa ka naman si Bicula ng Uragon mga lalabs. Ayan. And I'll call you Miss Bulong. Ayan. Pag ako nakauwi ng Pilipinas, Mikasha Kusin, oy, lalakasan ko yung boses ko palagi para maririnig mo ko ng malakas. Dito kasi kailangan natin bulong-bulong at may tulog, oy. Walang pasok cooking right now. Ayan, mashallah. Si Maui ingay. Ang pusa ko, inaaway ko. Ano niluluto mo, Mikasha? Mikasha, ano po yung niluluto mo? Ayan. Pahingi naman ng niluluto mo. Ano ba yan? Ulam? Nagkati ako ng braso na kinatuloy sa camera, uy. Di pala ni Mikasha ngayon. Ayan. Anong niluluto mo, lalabs?
nagluto ka ng adobo, ayan. Kaluluto ko lang ng adobong manok. Pinakuluan ko lang siya, di ko na siya ginisa. Di ko siya ginisa sa mantika. Kasi wala nang mantika eh. Kaya pinakuluan ko na lang sa tubig. Pinalo ko na yung lahat yung ingredients sa pinakuluan. Ayan, adobo, finish. Ayan. Ayan, Ron Vlog, mega love shout out. Ayan. Hello po, host. Ayan. Kumusta ka na, Ron Vlog? Monetize ka na ba? Ayan. Moni ka na rin, Vlog? Ron Vlog, monetize ka na ba? Ayan. Ayan, Ron Vlog, nang baba ng bahay. Ayan. Mga lalas, palablab naman yung binababa ni Nightbot. Ayan. Yung aking bagong member na si Bia. Ayan. Ayan. Wala pa ako. Ilan na ba yung WH mo? Ayan. Braised pink salmon, Miss Bulong. Wow, sarap. Sarap yan, oy. Ano ba yan yung mga sale lang sa Carrefour? And ito naman kahapon po, ayan. Ayan, Just Channel, ayan. Si Mikasha, uy, ay nagluluto ng breast pink salmon, Miss Bulong. Anong luto yan, sinabawan? Prito. Ayan, palablab naman yung aking member na si Jonaski, mga lalabs. Ayan. Ayan din, Bird Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Nandyan ka pa ba, Margie, o wala na, Margie? Margie, nandyan ka pa ba? GR World, nandyan ka pa, GR World. Ayan. Denver, ayan. Wala na ata si Margie. Margie, nandyan ka pa ba, Margie? Hey, Margie, ayan. Ayan, Margie, nandyan ka pa ba? Margie? Earn 2021 vlog, mega love shout out. Tamsakos, good morning. Ayan. Pag good morning sa umaga daw, kailangan wag malakas yung boses, mahina lang. Yan nga sabi ni Mikasha Kusin, Miss Bulong. Ayan. Kasi sa umaga kailangan natin bumulong-bulong. Ayan. Ayan. Earn vlog 2021. May jacket ka na, lalabs. Thank you for coming. Ayan. Mikasha Kusina. Ilan ba yung kakain yan? Ikaw lang? Ikaw lang, Mikasha. Ayan. Tamsak Margie. Just Channel. Nakalimbang ko na bahay mo. May bakas pa. Ayan. Ayan, Margie. Pabalikan na lang si Ron Vlog. Ayan. Margie. Wala na ata si Margie eh. Margie, nandyan ka pa ba o wala na? Margie, Margie, magparamdam ka naman kung nandyan ka pa. Ayan. OTW sa nakapin. Ayan. Nasaan na si Denver Channel? Ayan. Nilmar, nandyan ka pa? Nilmar. Where is my Nilmar? Ayan. Nasa bahay mo ako, Margie, kung nandyan ka pa. Ayan. Ano ba to? Our homeland at Dapashargaw. Ayan. Oy, sakit ng likod ko eh. Ayan, yes, host. Ayan.
Wala na ata si Margie. Tayo kay Dean Bear. Ayan. May bago kang upload, Nilmar. Ayan, palablab naman mga lalabs yung binababa ni Nightbot. Yung aking member na si Lloyd. Ayan. Yan ang mga lalabs. Palablab naman si Lloyd. Ayan. Binababa po siya ni Nightbot. Ayan. Yan, Bloody Coder Dan from Earn 2021. Ayan. Yan, Earn 2021. Sige lalabs. Magbakas ka kay Bloody Coder lalabs para balikan ka yan. So, ngayon, ako muna yung magsusukli sa'yo Earn 2021. Ayan. Bigyan kita ng dalawa. Bigyan kita ng dalawa Earn 2021. Ayan. Ayan, Nilmar. Nasa bahay mo how to cook adobong pusit. Nilmar, ayan. Sa bahay mo ako, Nilmar, lalabs. Ayan. Sa yung adobong pusit. Ayan, Nilmar, ayan. Ayan, Nilmar, watching ako lalabs. Ayan. Panoorin ko to, ilang minutes ba to? Ayan, 7 minutes lang pala to. Sige, Nilmar. Panoorin ko to lalabs. Ayan. Thank you, host. Ayan. Sandal ko lang to dito, oy. Ayan. Para ma-play lang siya. Para mag-play lang pala. Ayan. Kailangan ko ng extra table. Ayan. Inshallah, pagkapag nakauwi na ng Pilipinas. Pinapanood ko lang, Nilmar, yung bahay mo. Ay, bahay mo, yung upload mo. Ayan. Ayan, Earn 2021. Earn 2021, nasa bahay mo ako. Ayan. Bigyan kita ng dalawa lalabs sa pagdikit mo kay Bloody Coder. Ayan. Sana yun sa Earn 2021. Ayan. Margie Bayman, nakalimbang ko ba yung may bakas. Ayan. From Ron Vlog. Ayan. Ayan, Earn 2021. Salamat sa pagdikit kay kay si Oser pala to. Ang bahay ni Bloody Coder ay main channel niya yan. Ayan. Ayan, Oser 2021 TV. Ayan. Or Earn 2021. Ayan. Nasa bahay mo ako lalabs. Muni ka na? Muni ka na ba, Earn? Ayan, Earn 2021 OTW from Ron Vlog. Ayan. Ayan, Earn. Nasa bahay mo ako na papanood ko. Ayan. Earn, nasa bahay mo ako. Habihan kita ng dalawa. Ayan. Ayan, Earn, no? Masobra kasing malight yung aking ilaw. Ayan. Hindi ganong kita. Sobrang mailaw, oy. Ayan, Earn, nasa bahay mo ako. Ayan, bigyan kita ng 1.4 sum 8. Ayan. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. Ayan, Nilmar. Di pa ako tapos sa'yo, Nilmar. Padikit yung nakapin mga lalams. Ayan. Arthur Saban, Migalam shoutout. Ayan. Still watching ako, Nilmar, ah. Ayan. Ayan, yung pusit mong napakasarap, Nilmar. Katarakis Vlog, Migalam shoutout. Katarakis, ayan. Katarakis, ayan. Meron ka na pong jacket ka.
Tarakis Vlog, ayan. Ayan, sino ba yun yung tinidikitan ko? Sa Earn 2021, ayan. Dikit ko na to sa'yo, ayan. May bakas ako, ayan. Dan Puhos sa nakapintamsak dikit, ayan. From Denver, ayan. Ayan, Nilmar. Pabalikan mo yung dumikit sa'yo, lalabs, ayan. Margie Boymandan from Just Channel, ayan. Margie, pabalikan si Josh, ayan. Ayan, Arthur OTW, ayan. Watching pa ako, sa bahay mo. Sino ba yun? Si Earn 2021, ayan. Nandyan ka pa ba? Ayan. Punta ako sa aking main channel, sa aking Earn 2021, ayan. Para mabakasan ko yung bahay mo, ayan. Ayan, Nilmar, napakasarap naman ng iyong adobo. Nakakatakam naman, lalabs, ayan. Sarap naman yan, Nilmar, uy, ayan. Dapat binigyan mo ko, Nilmar, ayan. Nakakatakam yan. Ayan, nag-ano ako. Ayan, Arthur OTW, ayan, from Ron Vlog, ayan. Mga lalas, palablab naman sa aking member na si Bia, ayan. Pinababa siya ni Nightbot, ayan. Ayan, Love Channel, mega love shoutout, ayan. Just Channel, Dan Dikit from Margie Boyman, ayan. Love Channel, mega love shoutout, ayan. Hahaha, host di yan masarap kasi tsambahan na luto yan, eh. Ayan, Nilmar, napakasarap kaya, ayan, oh. Oh my god, Nilmar, ayan. Naka-charge kasi. Masarap nito, Nilmar, uy, ayan. Ayan, ang lalaki ng mo, pusit. Natatakam si host, ayan. Wow, luto na, Nilmar. It's time to eat. Ayan. Siguro napadami ng kain si Nilmar nito. Oh, ang laki pa ng hiwa. Wow, sarap. Yummy. Ayan. Yummy, Nilmar. Ayan. Ayan, palablab naman yung aking member, mga lalabs, na si Jonaski. Ayan. Binaba ni Nightbot. Si Kino, ayan. Ayan, Arthur sa Banpol, watch ko na bahay mo, may bakas pa, ayan. Tawa tuloy si Nilmar, ayan. Wow, sarap. Isang kalderong kanin, Nilmar, kinain siguro, ayan. Ayan, Nilmar, natapos ko na, lalabs, ha. Ayan, Nilmar, full watch. Ayan, 7 minutes yun, ha. 7 minutes and 41 seconds, ayan. Ayan, sino ba to kanina yung binibigyan ko ng, banana. Thank you, host. Walang man, lalams. Ayan. Earn 2021. Earn 2021, ayan. Ayan, lumikit ako sa'yo ng dalawa, Earn 2021, nandyan ka pa ba? Or umalis ka na, ayan.
and 2021, ayan. Kay Bathala, ayan. Ayan, Nilmar, 3 tamsak sa iyong sa iyong pusit. Sama yung aking main, ayan. Ayan, lalabs. Dan ako sa'yo na. Ayan, 3 tamsak. Ayan. Yung WS ko sa road to 600 na, sobra pang layo sa katotohanan. Huwag kang mag-alala, Nilmar. Lalaki din yan. Ayan. OTW sa nakapin. Ayan. Alvin Espiritu tamsak. Migalab shoutout. Alvin. Ayan. Thank you sa pagpunta, Alvin. Ayan. Migalab shoutout sa'yo. Ayan. Marby Boy man, nagbanang kanyang bahay, ayan. In 2021, dan ako sa yung dalawa, ayan. Alvin Dan, ayan. May jacket ka na, Alvin, ayan. Nilmar Channel Dan from Just Channel, ayan. Huwag kalimutang di kita natamsakan si host, ayan. Love Channel, nagbaba ng bahay, ayan. Sino yung sunod natin kay Nilmar? Tapos na kayo kay Nilmar, ayan. Mikasha Kusin, nandyan ka pa ba, uy? Mikasha Kusin. Mikasha? Where is Mikasha? Ayan. Mikasha, nandyan ka pala, Lams? Or makain ka na? Yor, ayan. Love Channel, nagawa ng bahay, ayan. Mikasha, nandyan ka pa ba? Welcome po, ayan. Nakikinig ka ba, Mikasha? Ayan. Mikasha? Mikasha ba, uy? Sino sumunod kay Dinber? Si Ron Vlog. Si Just Channel muna pala. Bago si Ron Vlog, ayan. Punta na tayo kay Just Channel, ayan. Love 1, ayan. Punta tayo sa video ni, ni Just Channel, ayan. Nilmar, ayan. Love 1 from Alvin Espiritu, ayan. Nilmar Channel, na pulpak ko na bahay mo, may bakas pa, ayan. Ayan, Just Channel, ayan. Dan sukli Just Channel of comment, ayan. Yung Just Channel, nasa bahay mo ako lalab, Just Channel, ayan. Ayan, 7th birthday. At naghinto to. Ayan, Just Channel, oh. Ayan, Pati Channel, migalab shoutout, ayan. Arthur Saban, migalab shoutout. Ayan, Pati Channel, ang baba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, OTW sa nakapin from Arthur, ayan. Katarakis Vlog, ayan. Sa bahay mo ako, ayan. Just Channel, nandyan ka pala, Labs. Ayan. Ilang minutes lang to. Ayan. 2 minutes lang to, Just Channel, ayan. Ayan, dan kay Josh, ayan. Alvin Josh 1, ayan. Ayan, Just Channel. Nandyan ka pa, Josh, ayan. Dating dikit sa dikit pin, walang bakas of comments from Arthur Saban, ayan. Ayan, Just Channel, nandyan ka pa ba? Magsagot ka naman dyan, Just Channel, ayan. Ayan, Dantam sa Kron Vlog, dating dikit from Denver Channel, ayan.
Ayan, Pati Channel ang gawa ng kanyang bahay. Mega love shoutout lalabs. Ayan. Naka-off yung comment ni Just Channel. Ayan. Watch na lang ako. Ayan, dan ako kay Just Channel. Naka-off comment. Ayan, Arthur Saba. Nagbaba ng kanyang bahay sa Arthur. Ayan. Pati Channel ang baba ng bahay. Pati Channel. Ayan. Love Channel. Ayan, Just Channel. Natapos ko na yung video mo lala. Pinakita ko sa'yo. Hindi mo ata napanood. Ayan. Na full watch ko Just Channel. Ayan. Yan Josh. Ano lang siya, mga 2 minutes lang yung video mo. Ayan, tapos na Josh. Ayan, Love Channel. Dan, thank you host. Dito pa ako. Ayan. Walang tamsak na lang sa ano mo ha. Ayan, 3 tamsak ako. Just Channel. Ayan. Naka-off comment ka lalabs. Naka-off comment yung video mo. Ayan. Kasi may mga kasama kang mga bata. Ayan. Ayan, Pati Channel ang iba ng kanyang bahay. Sino ba to, sila Singbiro? Ayan. 10-20 mga lalabs, kung meron kayong 10-20, ayan. Dikitan nyo na sila Singbiro, ayan. Makipagbartiran na kay Singbiro, ayan. Ay mga lalabs, palablab naman yung aking member na si Bia, ayan. Bia Pick and Mix Vlog, ayan. Palablab naman mga lalabs, pag-iwalan kayo ng bakas ng aking pangalan sa dulo, ayan. Para kayo mabalikan, ayan. Pati Channel ang baba ng kanyang bahay, ayan. Thank you again so much host. Ayan. Ayan, Just Channel, may bago akong gawa. Bigyan kita, ayan. Alvin Espiritu, ayan. Bia 1, ayan. Bia dan sa'yo si Alvin, ayan. Ayan, Just Channel, bigyan kita ng isa uli. Panoorin ko muna uli yung video mo. Ayan, palitan dyan guys. Parang Lasinggero, ayan. Ayan, Lasinggero. Saan ba yung bahay mo? Ayan. Dikit mo na sa akin yung 10 mo dyan, Lasinggero, ayan. Ayan, Just Channel, dinikitan kita ng isa, naka-off yung comment mo, ayan. Pati Channel ang baba ng kanyang bahay, ayan. Ayan. Princess Mariam, tulog na Madam N. Sherdan, ayan. Thank you so much dyan Princess Mariam, may love shout out. Ikaw Madam ang matulog at opening ka. Yung eyebag mo, ayan, laki-laki na ng eyebag mo, oy, ayan. Thank you sa pa-share dyan, mahala Lams. Ayan. Princess Mariam, thank you so much Lams. Ayan. Napaka-supportive naman yung aking madam dyan, oh. Yung Princess Mariam, ayan. Napaka-supportive, thank you so much. Ayan. Kahit antok-antok na yan, oh. Anong oras na ba? Ayan. 2:22 UAE time. Ayan. Ayan, Pati Channel, ang baba ng kanyang bahay, ah. Tamsak dansis, ayan. Sige Lasinggero, dikitan mo na ako at ikay aking susuklian, ayan. Dikit mo na yung 10 mo dyan, Lasinggero, ayan. Hindi ba'y nakakalasing, ayan. Ayan, OTW na 10 host, ayan. Sige lalab. Mary Rose Nation, ayan, may love shoutout. Morning sis, ayan. Sige lang Lasinggero, idikit mo lang yung 10 mo dyan, ayan. Pati Channel, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Closing ako, Madam, good night na. Sige, Madam Princess Mariam, thank you so much, ayan. Good night, sweet dreams, mama, chup chup. Ron Vlog, nandyan ka pa? Ayan, Denver Channel, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Pati Channel, nagbaba ng bahay, ayan. Ron Vlog, nandyan ka pa ba?
Ron Vlog, magbaba ka ng bahay mo, ayan. Queen G Mark, nagbaba ng bahay, mega love shoutout. Tamsak host, ayan. Queen G Mark, salamat sa patamsak lalabs, ayan. Queen G Mark, nagbaba ng bahay, ayan. Palablab naman yung aking member mga lalabs, ayan. Binamba ni Nightbot na si Lloyd, ayan. Queen G Mark, nagbaba ng bahay, ayan. Ron Vlog, nandyan ka pa ba? Kung wala na si Ron Vlog, sino yung sumunod na pumasok kay ano? Si Earn 2021, nandyan ka pa ba? Earn 2021, wala na rin. Ayan. Ayan, Kulina, good morning host, tamsak dan. Ayan. Salamat sa patamsak dyan. Ayan. Pati channel lang ba ng kanyang bahay. Ayan. Sino sumunod na pumasok kanina? Si Albin. Tingnan ko nga. Ron Vlog. Si Albin, nandyan pa si Albin? Albin, nandyan ka Albin? Umagot kong nandyan. Ayan. Albin, nandyan ka Albin? Uy Albin. Papaluin ko na to si Albin, di sumasagot eh. Ayan. Albin, lalabs, nandyan ka ba? Uy, wala na si Albin. Sige, magtawag lang tayo ng iba. Albin, nandyan ka Albin? Ayan. Ayan, ang susunod ay si, Pati Channel. Albin. Oh my God. Last ko natawag. Ayan, nandyan ba si, si Madam Love Channel? Love Channel, Madam. Malis na rin ata siya. Love Channel, ayan. Love Channel, nandyan ka pa Love Channel. Madam Love Channel, ayan. Wala na rin si Madam Love Channel. Okay. Si na lang. Love Channel, si Pati Channel, ayan. Punta tayo kay Pati Channel, ayan. Pati Channel, ayan. Dan tamsak harang Jonaski dating dikit, ayan. Sige, Just Channel, thank you so much dyan, lalab Just Channel sa patamsak kay Jonaski, ayan. Punta na ako sa bahay ni Pati Channel, ayan. Ayaw na naman mag-charge, okay? Nagalaw ko kasi, ayan. Layla, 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 Layla. Ayan, Pati Channel. I'm here in your house, Pati Channel, ayan. Pati Channel, Belgiki. Putamsak. Ayan, Pati Channel, I'm here in your house. Pati Channel, ayan. Pati Channel, ayan. I am watching now. Pati Channel, ayan. How many minutes? It is only 5 minutes and 56 seconds. Ayan. I will watch this one. Pati Channel, ayan. 923. Ayan. Okay, I will give you banana, Pati Channel, ayan. I will give you 2 banana, Pati Channel, ayan. Pati Channel, you still there, lalabs, ayan.
Pati channel, I'm still watching. Ayan. Layla, lay, lay, lili. Lay, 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 lili. Akin. Ayan, Pati channel, you already 925. Ayan, give you 2 banana. Ayan. Uy, may anasin ngalam shout out. Hola. Ayan. Ngalam shout out to you, Oy May. Ayan. Thank you for coming again, Oy May. Ayan. Uy, may nagba ng kanyang bahay. Ayan. Ang susunod natin si si Queen G Mark. Ayan. Queen G Mark, nandyan ka pa? Ayan. Queen G Mark. Ayan. Nandyan pa ba si Queen G Mark? Ayan. Uy, may nagba ng bahay. Ayan, almost done, Pati channel. You have 5 minutes and 46 seconds. Ayan, palablab naman yung aking member na si Jonaski, mga lalams. Ayan. Ayan, Oy May nagba ng kanyang bahay. Oy May, ayan. Ayan, thank you so much. 3 million in the house. Mega love shout out. Ayan. Thank you so much. Ayan, Pati channel, almost done, lalams. Ayan, palablab naman yung aking member na si Kino, mga lalams. Ayan. Yung binababa ni Nightbot. Ayan, si Sino ba yung dumikit sa akin kaninang 10? Si Lasinggero ba yun? Hindi na siya nag-umba ng bahay niya. Nandyan pa ba siya? Ayan, Pati channel, I'm done to you. Ayan. I watch your video. Meron pang ads, eh. Ayan, sinong susunod natin? Si Hey Everything. Ayan. Nandyan pa ba si Queen G Mark? Si Mary Rose Nation, nandyan pa ba? Mary Rose or Queen G Mark? Ayan. Nandyan pa ba kayo? Wala na ata. Sino yung dumikit sa akin ng 10? Sila Singgero ba yun? Ano na ba yun bahay niya?
Saan na yung bahay nila Singgiro? Hindi man siya nagbaba. Paano ko siya masusuklian? Lasinggiro, nasaan na yung bahay mo? Lasinggiro, wala na ata si ano. Baka ng bahay mo Lasinggiro, ayan. Wala na si Just, si ano. Si Queen G Mark. Ayan. Lasinggiro, magbaba ka ng bahay. Lasinggiro ba, oy? Ayan. Si Giselle pala to. Ayan, punta tayo kay Giselle. Nandyan pa ba si Kulina? Kulina, nandyan ka? Ayan. Kulina. Ayan, wala na ata. Na lang ipin ko. I'm done to you Pati channel. I watch your video at 5 minutes and 56 seconds and then I give you 2 banana. Ayan. And dyan pala si Madam Kulina. Ayan. Matapos Madam Kulina nila Singgiro, ikaw ipin ko. Ayan. Babalikan ko lang siya ng 10. Ayan, Lasinggiro, OTW na. Yung aking main channel ay dating dikit sa'yo, ayan. Ay, ano ba yan? Yung mali yung napin ko, walang ano, walang link. Ayan. Top secret, tamsakos, ayan. Top secret, ayan. Top secret, ayan. Padikit puso click agad, ayan. Top secret, mag-love shout out, ayan. Kulina, nagbaba ng bahay, ayan. Wait lang po Kulina, ha? Balikan kita mamaya. Dikitan ko muna si Giselle. Ayan Giselle, nasa bahay mo na ako Lasinggiro. May harang. Ayan, Margaret Marquez, mag-love shout out. Ayan. Kulina, ayan, nagbaba ng bahay. Top secret dan from Kulina, ayan. Hello host, mag-love shout out. Ayan. From Margaret, ayan, mention lang po, ayan. Ayan, Giselle. Unang dikit. May harang Giselle, ayan. Giselle may harang Lasinggiro. Unang dikit. Ayan, Queen G Mark. Kaya tinatawag kita Queen. Ayan. Ayan, Queen G Mark nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Punta ako sa bahay mo Lasinggiro. May isa na akong nadikit, wait lang ha. Ayan Giselle, meron kang ano? Subic Sambales, meron kang harang, ayan. Ayan Giselle, Lasinggiro, ayan. May harang ka Giselle, ayan. Nasa bahay mo ako Giselle, ayan. Ayan yung harang mo, ayan o, nagpi-play. Ayan. Panoorin ko to Giselle, ayan, i-play ko lang to. But, ayan, may galab shoutout, but, tamsak. Ayan, but, meron ka ng jacket, but. Ayan, Giselle, ayan. Tapos na yung harang mo.
Matalon-talon si Giselle, ayan. Yung ano ko kasi yung lights, ayan. Sobrang liwanag. Ayan, Giselle. Panoorin ko to, 3 minutes lang naman to, ayan. May damsak, Giselle, ayan. Ayan, oy, may nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Watisari, mag-love shout out. Ayan, Watisari. How are you, Watisari? Ayan. Tapusin ko lang to si Lasinggero, ayan. Ayan, watching pa rin ako Lasinggero sa video mo, ayan. Nakaplay yung video mo. Ayan, Cooking with Sophia, mag-love shout out. Ayan. Kulina Palacio, Dan from Just Channel. Ayan. Watisari na gumawa ng bahay. Ayan. Bot-bot na gumawa ng kanyang bahay. Ayan, apat na lang, malapit na akong matapos. Nakapin, still watching pa rin ako. Ayan. Sa video mo, malapit nang matapos. Babago. Yan, Giselle, last night dala ako ng 10. Tama ba, Giselle? Nabilang mo? Iwan ko lang na ba natikip ko, pero nakasampu na ako. Ayan, full watch ako, Giselle, sa video mo. Huminto na. And then ako, Giselle, sa'yo, ayan. Full watch din ako sa'yo, ayan. Tingnan mo, Giselle, tama ba yung dumikit 10? Punta na tayo kay Kulina, ayan. Kulina. Magbaka po ng bahay, Kulina, ayan. Tama ba, Giselle? 10 yung dumikit ko sa'yo. Ang babago, Kulina, nandiyan si Kulina. Watisari, ayan. Mamaya pin kita, ayan.
Ayan, Kulina, nandyan ka pa, Madam Kulina. Ayan. Kino Bambamdan, ayan. Salamat po sa pagdikit kay Kino, ayan. Ay, pupunta na ako sa bahay mo, Kulina, ayan. May harang, ayan. Langat na harang tayo, ay. Ayan, palablab yung nakapin mga lalabs, ayan, si Kulina, ayan. Kulina Palacio, ayan. Palablab naman. Beles Adventure Channel, ayan. Migalab shout out, ayan. Hindi ko pala siya na shout out, ayan. Hoy, may nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Cooking with Sapia, nagbaba ng kanyang bahay, oy, may, ayan. Huwag kalimutang di kita nagtamsakan si host, ayan. Abangers TV Padakma po LSit, ayan. From Abangers, ayan. Sige po, Abangers, wait lang po, ayan. Hoy, may Nancy, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Kulina Dikit Dan from Billy's Adventure Channel, ayan. Billy Travel Dan, ayan. Hoy, may nagbaba ng bahay, ayan. Billy Travel Dan from Kulina, ayan. Kulina, stay connected. Yan, oy, may nagbaba ng kanyang bahay, oy, may, ayan. Tagal naman nitong ads na to. Ayan, Abangers, tamsak, ayan. Tamsakan ko muna nga si Abangers. Naharang kasi ako kay Josh, ayan. Ayan, Abangers, tamsak. Yung tamsak, Abangers, ayan. Ano ba yun ang pangalan niya? Ayan. Natin man akong dikit sa'yo, Abangers, ayan. Ang tamsak ko na yan, Abangers, dalawa, ayan. Ayan, Bia, migalab shoutout, lalabs. Ayan, migalab shoutout sa aking member dyan, Bia, ayan. Bia Pick and Mix Vlog, ayan. Migalab shoutout sa inyo dyan, host, ayan. Ayan, palablab yung aking member nandyan si Bia, ayan. Madikit po from Top Secret, ayan. Pa-mention na lang, ayan. Ayan, Bilis Dantoyo, Syukran Kitir, ayan. Kulina naggawa ng bahay, ayan, nakapin si Kulina, ayan. Bilis Adventure, Top Secret, Dikit Dan po from Bilis, ayan. What is Arias Channel Dan, Cooking with Zapia, ayan. Migalab shoutout, Cooking with Zapia, ayan. Palablab yung aking member dyan na si Bia Malalabs, ayan. Lalala, ayan. Ayan, mayroon palang si Kulina, may premiere live in 5 hours, ayan. Ayan, Madam Kulina, ayan. Tamsakan natin to. Ano pala to, ayan, yung mo, ayan. Kulina, ayan. Tamsakan ko na lang to, ayan. Dan to Kulina Palacio, ayan. Kulina, pabalikan na lang si Bia, ayan. Si Bia Pick and Mix Vlog, dan na po sa'yo, ayan.
Yun, kagigising lang siguro ni Bia, ayan. Mag-iwan lang po ng bakas, sukli ko po kayo 5 banana from Billy's Adventure Channel, ayan. Ayan, Billy's, dikit mo na sa akin yung 5 mula lamps, ayan. Ayan, Kulina, dati po ka tayong magkadikitan sa yung main channel, ayan. Tamsak na lang, ayan. Natamsakan na kita, Kulina, ayan. Ayan, palablab naman yung aking member dyan na binababa ni Nightbot, ayan. Na si Bia Pick and Mix Vlog, ayan. Palablab naman mga lalabs yung aking member, ayan. Thank you so much, ayan. Ayan, bigyan kita ng isang banana, ayan. Palasyo, ayan. Hindi kita ng isa. Madam Palasyo, ayan. Kulina Palasyo, ayan. Susunod na tayo kay, sino yung susunod natin? Wala yung music, oy. Ayan, nandyan yung aking member na si Bia. Ayan, cooking, I'm Billy's Adventure, ayan. Mag-iwan po ng bakas, ayan, Billy's Adventure, ayan. Cooking with Sapia, nagawa ng kanyang bahay, Cooking with Sapia, ayan. Billy's done back to you already, ayan. Top secret, ayan. Watisari, ayan. Bia, nasan na yung bahay mo, ayan. Yung pinalabanan lang ni Nightbot. Ano na nais ko? Yan, palablab naman yung nakapin mga lalams, ayan. Palablab ang nakapin mga lalams, ayan. Watisari don't go, ha? Okay, after that, be a finish, I will pin your link. Yan, palablab naman yung aking member mga lalabs na kapin, ayan. Ayan, Kulina Bia Pick Dan, ayan. Ayan, Bia, pabalikan na lang si Kulina, dan na sa'yo lalams, ayan. Bia, ayan. Dan si Kulina, pabalikan lalams. Ayan, J-Rig TV dan may, ayan, from Watisari, ayan. Ayan, palablab naman yung aking member na si Kino, ayan. Ako sa bahay mo, Bia. Ayan, Bia, nasa bahay mo ako, Bia. Yung aking member dyan, ayan. Yung nakapin, ayan. Bia lalams, nandyan ka pa, Bia, ayan.
Yung KFC, ayan. Nangangalap na eh. Ayan, Bia, watching ako sa video mo, Bia. Dito ko sa bahay mo, lalabs. Ayan, Bloody Coder, thank you so much naman dyan, Madam Kulina, sa pagdikit sa aking mga member. Ayan, pagdikit kay Bloody Coder, ayan, thank you so much. Alam nyo ba yun si ano yung Madam Kulina, yung aking member na si Jonaski, ang kanyang apelyido ay, alam ko is Jonaski Palacio. Yan yung pangalan niya eh. Ano ba yun? Yan, Palacio siya pala, si Jonas Palacio, ayan. Yung isang member ko dyan ay si Jonas Palacio, ayan. Magka-apelyido po kayo, Madam Kulina, ayan. Yung Jonaski dyan, ayan, Jonas Palacio Lucas, ayan. Alam ko yan yung kanyang pangalan eh. Kulina, please return from Cooking with Sapia, ayan. Cooking with Sapia. Madam Kulina, pabalikan na lang po si Cooking with Sapia, ayan. Dan to yung Watisari from Bia, ayan. Ayan, Bia, nanonood pa ako ng video mo, lalabs, Bia, ayan, para sa WH mo. Nandito ko sa bahay mo, Bia, ayan. Ayan, Bia, pinapanood ko pa yung video mo sa KFC, ayan. Yan, Bia, ay. Charge natin para hindi mamatay. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, proteinin ng kapal niya, sure na finish ka. Yan, Bia, old friend Pulpakdan from Cooking with Sapia, ayan. Yan, Cooking with Zapia, ayan. Be old friend Pulpakdan from Cooking, ayan. Cooking with Zapia dan from Kulina, ayan. Ayan, dan na ako sa video mo, ano, Bia, ayan. Na-full watch ko siya, lalabs, 5 minutes. Bia, ayan. Malablag naman yung nakapin, mga lalabs, ayan. Palitan ko nga yung nakapin. Pangalan mo yun, ayan.
Yan, Kulina nagbaba ng kanyang bahay. Kulina, ayan. Bigyan kita uli ng 2 biya. Ayan. Biya. $622. Gawin natin itong 625 biya. Ayan. Yan mga lalas, palablab yung nakapin. Ayan, 733 sa'yo, Just Channel. Ayan, from Margaret. Ayan. Ayan, lalabs niya 625 ka na lalabs. Ayan. Ayan, Kulina nagbawa ng kanyang bahay. J. Greg, ayan, nagbawa ng bahay. Ayan. Malalab yung aking member mga lalabs na kapin. Ayan. Queen with Sophia nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. Margaret, ayan. Just done na sa'yo si Margaret. Pabalikan na lang. Ayan. Ayan, palablab yung aking member na si Jonaski mga lalabs. Ayan. Ayan, biggest 21 mix vlog dan from Josh. Ayan. Top secret, padikit pusok lipo agad. Ayan. NJ Greg TV dan from Kulina. Ayan. J. Rig, pabalikan na lang si Kulina. Ayan. Malalab yung aking member mga lalab na si Kino. Ayan. Binabani Nightboot. Ayan, Kulina nagbawa ng kanyang bahay. Top secret, cooking with Sophia dan full pack. Ayan. It be back. Thank you. Ayan. Just Channel, dan na rin ako sa'yo. Thank you from Margaret. Ayan. Dan thumbs up po J. Greek TV. Ayan, from Bia Pick in Mix Vlogs. Ayan.
J-Reg Team, balikan na lang si Bia dan na sa'yo, ayan. Ayan, really miss Nissan Migalab shout out, ayan. Hi host, ayan, Migalab shout out Rilin, ayan. Rilin nagawa ng kanyang bahay, ayan. Huwag kalimutang di kita natamsakan si host mga lalams. Sabi niya, host, thank you, bibili mo na ako ng ulam, salamat, ayan. And maraming salamat din po Madam Kulina, sige po mag-ingat ka po. Host, nadikitan ko na lahat from Kulina, ayan. Maraming salamat po Madam Kulina, ayan. Bye-bye muna, ayan. Sige po, mag-iingat ka po, ayan. Top secret dan from Cooking with Sapia, ayan. Ayan, top secret, pabalikan na lang si Cooking with Sapia, ayan. Baby Los Migalab shout out, ayan, tamsak dan. Salamat po sa patamsak yan, Madam Baby Los, ayan. Yan, Cooking with Sapia nagbawa ng kanyang bahay, ayan. Yan, Cooking with Sapia nagbawa ng kanyang bahay, ayan. Cooking with Sapia dan from Just Channel, ayan. Ayan, Bia, play kita mamaya lalas pagtapos ng aking LS, ayan. Para sa iyong WH, Bia, ayan. Cooking with Sapia done to you from Just Channel, ayan. Ayan, palablo naman yung si Bicolanang Oragon, ayan. Hoy, may nagbawa ng kanyang bahay, ayan. Please me girl, ayan, from Oime, ayan.
Yan, cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Dan po nisnisan from Bia. Ayan. Bia Pick and Mix Vlog. Ayan. Rilin, pabalikan na lang si Bia, dan na sa'yo. Palablab yung nakapin mga lalabs. Ayan, yung binababa ni Nightbot. Wow, kay DJ Bumbong pala yan. Pa-share it naman. Ayan, Oime. Oime nagbawa ng kanyang bahay. Oime. Ayan. Mga lightweight. Ayan. Pagabit ang 1-2 good morning. Ayan. 1-2 good morning. Nagalag shout out 1-2. Ayan. 1-2. Ayan. Meron ka na pong jacket 1-2. Ayan. Aling Silay. Nagalag shout out. Tamsak Dan. Ayan. Promote lang po ma'am. Ayan. Sige lang. Aling Silay. Ayan. Mag-promote ka lang dyan. Ayan, inviting to all pa-entry. Ayan, everyday 9:30 AM. Ayan. Akrima 36 vlog po. Ayan, si Akrima pala to. Si Akrima, ayan. May nagbawa ng bahay. May, ayan. Arangis, ayan. Nag-love shout out Kuya Jong. Congratulations, ayan. Congrats naman sa'yo Kuya Jong, ayan. Dan tuyo Oime ana si from Bia, ayan. Please Oime connect to Bia Pick and Mix Vlog, ayan. Ayan, palablab naman yung aking number na si Bloody Coder, ayan. 1-2, ayan. Ang ganda naman ng host, ayan. Thank you so much Kuya Jong, may pabiro pa, oy, ayan. Ayan, thank you so much Kuya Jong, kagigising mo lang. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Si Akrima, ayan. Matulog lang ako host sa harang, ayan. Ang haba ma. Kuya Jong, ikaw monetize yan, huwag mong i-skip yan. Pag in-skip mo yan, ikaw yung babawasan. Hindi ako, ayan. Bawas yan sa iyong revenue, ayan. Ayan mo lang siyang mag-play. Lagot ka kay Lolo, ayan. Ayan, palablab naman yung aking member mga lalabs na si Lloyd, ayan.
Yan, Cooking with Zapian nagba ng kanyang bahay. Yan, huwag kalimutang di kita nagtansakan si host mga lalabs. Pa-share it naman. One to Akrima. Ayan, tingin ko nga yung bahay ni Akrima. Ayan, si Akrima pala to. Ayan, sige Akrima. Ayan. 420. Yan, Oimi nagbaba ng kanyang bahay. Pin ko muna nga si Oimi at makulit to mga lalabs. Ayan. Napakakulit nito. Ayan. Biya, bawa mo na kita, Biya. Ha? Ayan. Yan ka muna sa baba, Biya. Ayan. Para manahimik na to. Ayan. Saglit ko lang naman to ipipin. Makulit kasi yan siya, makulit. Makulit yan si Oimi. Ayan, pag pinin mo na siya, mananahimik na yan. Ayan, Biya Pikdan to yung Syukran Kitir from Oimi. Ayan. Yan, nandikitan ko na yan. Ayan, tingnan ko yung bahay niya. Ang laki-laki ng bahay niyan. Ano? Biya? Sa 3K na yan siya. Ano na yan si Oimi? Big mansion. Pag pinin mo yan, tatahimik na yan. Ayan. Hindi na siya makulit. Oh, laki ng bahay niya na yan. Ayan, 3.7. Oh, titigil na yan, na yan. Maya-maya lang ibababa ko na yan, na yan. Kasi pag di yan pinin, ulit-ulit yan na yan. Mga ano na lang, 3 minuto. Natapos na ang harang. Ayan. Ayan, Kuya Jong. Welcome back. Ayan, Kuya Jong, salamat sa paharang. Magbaba ka ng bahay mo dyan. Ayan. Ayan, Korikeni. Maglab shout out. Ayan. Korikeni. Hello po, Madam Host. Ayan. Ayan, Korikeni. Meron ka na pong jacket, Korikeni. Ayan. Korikeni. Ayan. Korikeni Yahoo. Ayan.
Ay, wag mong tawaging madam. Uy, ayan. Salamat sa madam, ayan. Ayan, palablab yung binababa ni Nightbot mga lalabs, yung aking member, ayan. Na si Bia. Ayan, Bia in Mix Vlog dan from Just Channel, ayan. Ayan, Bia, pabalikan si Just Channel dan sa'yo, ayan. Ayan, dan tuyo akrima, ayan. From Bia, ayan. Akrima, pabalikan na lang si Bia. Ayan, Marlon Palma, may galab shout out, ayan. Amsak host, ayan, from Marlon Palma. Ayan, palablab yung aking member, ayan. Kino Bambam, may galab shout out, ayan. Happy weekend, ayan. Salamat naman dyan, Kino, sa pagpunta, ayan. Hi po all, ayan. Yung aking member na si Kino mga lalabs, ayan. Kumusta ka na, Kino? Congrats naman at naka 1K ka na, ayan. Sunamuni ka na, ayan. Kunting kimbot na lang. Salamat Mix Vlog, ayan. From 1-2, ayan. Kuya Jong, hindi ka nagbaba ng bahay mo. Wish ko lang, ayan. Iba 117 ka na, ayan. Mga ano lang yan, mga 2 months lang yan, Kino, ayan. Mabilis lang yan. Hindi kita kagabi, ayan. Ayan. Kuya Jong Vlog, ayan. Just Channel, okay na madam sa birthday off kasi message, ayan. From Coricane, ayan. Coricane dan Pulpak from Kino Bambam, ayan. Okay, WS Paponid, ayan. Kino, play kita mamaya, ayan. Kasabay ni Bia, ayan, para sa WH nyo. Si Kuya Jong monetize na yan, ayan. Bago lang siyang muni si Kuya Jong Vlog, ayan. Pinay kita Kuya Jong ng 3 gabi, ayan. Tapos nalaman ko na lang kay Nilmar na muni ka na pala, ayan. Sabi niya sa akin, si Kuya Jong daw, ano na muni, ayan. Malapit na lang yan, Kino, ayan. Okay na lang, malapit na. Yan, Just Channel dan full pack from Kino Bambam, ayan. Yan, palablab naman yung aking member na si Lloyd mga lalabs. Ayan, yung binababa ni Nightbot. Exclusive remix by DJ RK. Yan, salamat na marami, host. Love you po, ayan. Ayan, dan to yung Kino Bambam from Bia, ayan. Puntahan mo yan, Bia, si Kino, ayan, nag-ALS din yan. Ayan, JB's Dessert, Tamsak Dan, ayan. Naglalab shout at JB, ayan.
Yan, Cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Nagpapansit canton ka na, Kuya Jong. Ayan, Bia, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Kinabambam, okay na po from Korikini. Ayan. Bicolanang Orago, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalabs. Ayan. Ayan, Korikini, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Alijan Mersay, Migalab, shout out Alijan. Ayan. Wala pang pansit, friend, nagkanton lang ako kagabi. Ayan. Nagpakanton ka kagabi, ah. Ayan, hello host, how are you doing today? Ayan. Today is good. Ayan, I'm good today. Ayan, Alijan, thank you so much. How are you too? Ayan. Alijan, nagaba ng kanyang bahay. Alijan. No problem, host. I love you, host. Ayan. I love you all. I love you talaga. Good morning from Romalyn Ratela. Ayan. In 2021, ayan. Vlog, Migalab, shout out. Nagawa ng bahay. Ayan. Bia Pick and Mix vlog, dan thank you from Kinabambam. Ayan. Going with Sophia, dan from JB Desert. Ayan. Mahina na yung boses ko eh. Mga tulog na kasi mga kasama ko dito. Ayan. DJ Dance Remix. Ayan, JB, nagbawa ng bahay. Ayan. Madikit mga hosingo lang ng bakas para mabalikan. Ayan. Ayan, aim 2021, dan from Alijan. Ayan. Ayan, Bia Pick and Mix vlog, badam, okay na po from Korikini. Ayan. 1-2, nagawa ng bahay. Ayan. Cooking with Sophia, dan by J-Rig TV. Ayan. Ayan, James, Migalab, shout out. Tamsak. Ayan. James GP, thank you sa patamsak. Ayan. Ayan, JP, nagbawa ng kanyang bahay. James GP. Ayan. Ayan, Kuya Jong, nakasupport. Ayan. Alijan Mersay. Ayan, from Earn 2021 vlog. Ayan. Korikini, nagbawa ng bahay. Ayan. Ayan, Dalia Ayad, hello. Ayan. Migalab, shout out Dalia. Ayan. Punta na tayo kay ano. Akrima mo baka nga nang may akrima? Ayan, Alijan Mersaydan from JB. Bia Pick and Mix vlog, dan from J-Rig TV. Ayan. Ayan, akrima dan tayo sa Earn 2021. Pabalikan na lang. Ayan, JB, nagbawa ng bahay. Ayan.
Cory Kenny naggawa ng bahay, ayan. Ang laki ng bahay ni Cory Kenny. Laki ng bahay. Akrima, baba ka ng bahay, ayan. Yan si Akrima eh. Yan palablab yung aking member mga lalabs na si Bia, ayan. Yung binaba ni Nightboot. And then earn 2021 from Alijan, ayan. Alijan ang gawa ng bahay. Jared TV dan from Cooking with Zapia, ayan. Dalia Ayad dan from earn 2021, ayan. Dalia Ayad dan from 1-2, ayan. Yan palablab yung aking member na si Jonaski mga lalam, ayan. Cooking with Zapia nagbawa ng kanyang bahay, ayan. Yan, Akrima ng sabay mo ako, ayan. Napadaan sa Jeddah. Yan, Akrima. Ayan, ang sabay mo ako, Akrima, ayan. 9 minutes, ayan. Ayan, panoorin ko lang yan, tapusin ko yan para sa'yo, ayan, para sa WH mo, ayan. Ayan, palablab yung aking member mga lalap na si Kino, ayan. Yung binababa ni Nightboot. Ayan, dan to yung Alijan from Bia, ayan. Alijan connect to Bia, ayan. Diyan may official mega love shout out, ayan. Jerly and Angel, ayan. 14 tamsak, ayan. Salamat sa patamsak. Dan tamsak sa'yo from Jan May official mega love shout out, ayan. Dan sa nakapin po, ayan. Ayan, Akrima, pabalikan na lang si Bia, dan na sa'yo, ayan. Ayan, yes po, from 1-2, ayan. Ayan, earn 2021 vlog, ayan. Jared TV dan. Cory Kane dan from JB, ayan. Ayan, palablab yung aking member na si Bloody Coder mga lalams, ayan. Yung binababa ni Nightboot, ayan. Okay, dagdag WH, ayan. JB nagbawa ng bahay, ayan. JB dan from Cooking with Zapia, ayan. Jerly at Angel 14 nagbawa ng bahay. Cooking with Zapia nagbawa ng bahay, ayan. Yan palablab yung aking member na si Lloyd mga lalabs, ayan. Ayan, 1-2. Tapusin ko tong 9 minutes mo, ha. DJ RK Bomb Remix.
I'm done already JB from Alijan. Ayan. Yan kapobre nagbawa ng kamay. Ayan, magkalimutang dikitan si Hoss. Ayan. Diyan may official. Ayan, nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. 1-2. Ayan. And then sa nakapin from 1-2. Ayan. Ayan, Akrima, bigyan kita ng dalawa. Bigyan kita ng dalawa, Akrima. Ayan. Nasa bahay mo ako. Ayan, dan sa nakapin from Bia. Ayan, 1-2, pabalikan na lang si Bia. Ayan. Diyan may official dan pasukli from Kapobre. Ayan. Turn 2021 vlog dan from Cooking with Sapia. Ayan. Cory Kini nagbaba ng bahay. Ayan. Kapobre, ayan, pakonek na lang kay Alijan. Ayan. Thanks mo sa pagdikit at may bakas lang para mabalikan ko. Ayan. Ayan, Cooking with Sapia ng bahay. Ayan. Dan Alijan Mersay prang Kapobre. Ayan. Yan, Akrima dan from J-Red TV. Ayan. Yan, Alijan Merzay ng baba ng bahay. Ayan. Thanks ka. Ayan. Dikit ko yan main ko basta nagbakas yung main. Ayan. Yan, malapit nang matapos yung video mo, Akrima. Ayan, Kapobre nagbaba ng bahay. Ayan. Diyan may official dan. Ayan, from Jerly in Angel 14. Ayan. And dyan may official ng baba ng bahay. Yan, Akrima, patapos na lalabs. Ayan. Ayan, patapos na, Akrima. 1 minute na lang. Ayan, dantam sa Kapobre from Jerly in Angel 14. Ayan. Diyan may official pasokli from Kapobre. Ayan. Cooking with Sapia ng ng bahay.
Ayan, Akrima, daldan ako sa'yo ng dalawa. Ayan. Lumikita ko ng dalawa sa'yo, Akrima. Ayan. Ayan, Jerly and Angel 14 nagbaba ng bahay. Ayan. Dan Tamsak, Pobre and Inday. Ayan, pabalikan na lang si Bia. Pobre and Inday. Ayan. Hello, J Reed from Alijan. Ayan. Social distancing. What is social distancing? Ayan, dan na ako sa'yo, Akrima. Ayan. What is social distancing? Full watch yung video mo. Ayan, Suklidan, Jerly Angel 14. Ayan. From Pobre. Ayan. Pobre ng baba ng bahay. Ayan. Punta tayo kay Cooking with Sapia. Ayan. Social distancing. While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Dan Tamsak sa nakapin dating dikit. Ayan, from Jan May Official. Ayan. Thanks at Bia from Pobre. Ayan. Dating dikit sa nakapin. Ayan. What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? Ayan, Cooking with Sapia. I will give you 2 banana. Ayan. Cooking with Sapia. Lalang, I will give you 2 banana. Ayan. Social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter this time. What is social distancing? Ayan, Bia Pick Mix Vlog dan from Jerly. Ayan. Migalab shoutout host from Tito Bob. Ayan. Cooking vlog, migalab shoutout. Ayan. Ayan, migalab shoutout sa lahat from Tito Bob. Nani Silva, migalab shoutout. Ayan. Love naman yung aking member na si Lloyd mga lalabs. Ayan. Ayan, tamsak lang sa'yo host from Tito Bob. Ayan. Maraming salamat sa patamsak. Ayan. Nani Silva ng baba ng bahay. Ayan. Tito Bob Cooking Vlog ng baba ng bahay. Alice Migalab shoutout. Alice Vlog. Ayan. Hello host tamsak dan. Salamat sa patamsak dyan, Alisa.
Ayan, Cooking with Sapia dan from Jerly and Angel 14. Ayan. Cooking with Sapia connect to Jerly. Ayan. Yan, kapobre ng ba ng kanyang bahay. Ayan. Yan, Cooking with Sapia, I'm here in your house. Ayan. Cooking with Sapia. And Cooking with Sapia, I am watching now. It's only 1 minute and 24 seconds. Then I give you 2 banana Cooking with Sapia. Ayan. Punta na tayo kay kapobre. Ayan si Kuya Jong nakasupport. May parang harang ka na, Kuya Jong. Ayan, Cooking with Sapia, I'm done to your video, lalabs. Ayan. Ayan, tamsak bagong saging Team Kino Bambam. Ayan. Salamat naman dyan, Kino lalabs. Ayan. Sakitan ko pa ba yan si Kino? Ayan. Sakitan natin. Ayan, kapobre dan dikit from Alice Vlog. Ayan. Oh, laki pala ng bahay ni Madam Kapobre. Uy. Tamsakan ko to, Madam. Ayan. Kapobre. Ang laki ng bahay mo. Ay. Ayan dyan, Snow Bambam, tamsak bagong saging Team Kino Bambam. Ayan. Yan, ang daming alagad naman ni Kino. Ako siguro sa ano pa ako gagawa sa day off. Ngayon kasi walang time. Jakitan ko pa ba yan, lalabs? Jakitan ko para mag-blue. Ayan. Jakitan ko. Ayan, may jacket na yan, Kino. Ayan yung mga alagad mo. Ayan, maraming salamat naman yan, Kino lalabs. Napaka-supportive ni Kino, mga lalabs. Ayan. Dikitan nyo yan. Yan, wag na po. Ayan.
Doon to your Simply Living family. Ayan, from Bia. Ayan. Ayan, nakalimbang ko na bahay sa nakapin. Please back na lang po. Ayan, from Ron Vlog. Ayan, dating dikit sa nakapin yung aking maid. Natamsakan ko na. Sak dalawa, ayan. Salamat po, happy weekend from Kinuwambam. Ayan. Pasampol lang host para sa mga magkamaling dumikit sa akin, idikit ko din mga staff ko sa kanila. Ayan. Baba mo yung bahay mo, Kino. Ayan. Kasi sinaikbot. Ayan. Yan, pinin ko yung ano, yung kay Nightboot. Ayan mga lalaws pa, love yung nakapin. Ayan. Nag-LS din yung lalaws, yung aking member. Maraming ayuda dyan mga lalaws. And then sa nakapin from Bia. Ayan. Ron Vlog official dan sa'yo, pabalik na lang from Alice Vlog. Ayan. Ayan, cooking with Sophia, nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, J-Red TV, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan. Dan Alice Vlog from Kapobre. Ayan. Yan, palablab yung aking member na si Lloyd mga lalams. Ayan. Simplay living na pulpak ko na bahay mo, may bakas pa from Ron Vlog. Ayan. Alice Vlog dan OTW from Ron Vlog. Ngayon.
NJ Rigdan from Jerly and Angel 14. Ayan. Yan Lalay TV, Migalam shoutout Lalay. Ayan, thanks Ron Vlog from Jerly and Angel 14. Ayan. Ayan, Michibu, Migalam shoutout. Ayan. Yup, host checking in. Ayan. Ayan, Lali TV nang ba ng kanyang bahay, kinubakas at tusok na lang. Ayan, from Jerly. Ayan. Dan na po sa inyo, living well in UK. Ayan, from Bia. Ayan. Morning host. Ayan, from Uncle Vlogs. Ayan. Migalab shoutout Uncle Vlogs. Ayan. Mama Bear, migalab shoutout. Ayan. From Kinubambam. Ayan. Michibo. Ayan. Wash out sa lahat from Uncle Vlogs. Ayan. Lalay TV, walang LS Mama Bear. Ayan. Kuya Jong, napaka-supportive. Ayan, tamsak host from Jocelyn Vlog. Hinabang mo nagpahinga, ito kagigising lang. Ayan. From Lali. Ayan. Nagbawi ng puyat. Ayan. Nakakapuyat kasi mga isda, mga lalabs. Nakakapagod, nakakapuyat, nakakagutom. Pagising sa umaga, wala na. Nilamon na ni Lolo. Ayan. Critical black na full watch ko na bahay mo, may bakas pa. Ayan. Yan, may chibudan from Jerly. Ayan. Uncle Vlogs, dan pang 10 ako. Ayan. Uncle Vlogs, pang 10 ako. Maliit pa yung bahay niya. Lalay TV, okay po. OTW, bagong staff. Ayan. Uncle Vlog, OTW. Ayan. Dikitan nyo si Kino Bambam. Maraming alagad, mga lalabs. Ayan. Maraming ayuda sa nakapin. Ayan. Ang dumikit sa nakapin, may ayuda. Ayan. Yung upload Kinubambam. Ayan. Uncle Vlogs, din ko yung bahay mo, Uncle Vlogs. Yung baby pa pala to si Uncle Vlog. Iway Kinubambam, dami talaga pang plantation saging. Ayan. Ayan, Uncle Vlogs, dikitan mo yung nakapin na Uncle Vlogs. Ayan. Maraming ayuda dyan, dali. Dikitan mo muna yan, tapos ipipin kita. Ayan. Uncle Vlogs, dikitan mo yung nakapin. Ayan.
Bigyan kita ng 5 Uncle Vlogs. Ayan, dikitan mo yung nakapin. Dikit mo yung main mo sa kanya kay Kino Bambam. Ayan. Ayan, Uncle Vlogs. Nandyan ka pa, Uncle Vlogs. Huwag kang umalis. Nasa bahay mo ako, Uncle Vlogs. Ayan. Ayan, Uncle Vlogs. Dikitan mo yung nakapin. Ayan. Magbakas ka doon, lalams. Ayan, nakayudahan kanya ni Kino. Ayan. Napakadaming alagad. Yan si Kuya Jong, napaka-supportive. Yan, Ron Vlog Dan Sukli, salamat. Ayan. Nandyan ka pa, ano? Uncle Vlogs. Uncle Vlogs, nandyan ka pa ba? Kuya Jong, good morning from Jocelyn to Vlog. Ayan. Nandyan ba si Uncle Vlogs? Ayan. Tingnan natin si Uncle Vlogs kung nandyan pa. Michibu, thank you so much. Ayan. I will check if I connect my main channel to yung Michibu. Ayan. Yes, I already connected to you, Michibu. Ayan, I'm your old friend. Dagdag pa dyan ang ngiti niya, proteinin ng kapal niya. Sure na finish ka, finish ka. Wala na ata si Uncle Vlogs. O sa mga trip maayudahan ng mga saging, click na lang naman ni
For picture ko din, click go to channel. Main lang po gamitin para maayudahan ko ha. Thanks po. Ayan. Sige lalabs. Yan ang bagong ano ni Lolo ngayon, di ba? Hindi ko pa na-try yan. Sa off ko nga try ko yan. Palagay din na galing kayo kay Madam Ailinski Vlog para makilala ko. Ayan. Yan mga lalak, dikitan nyo si Kino Bambam. Ayan. Nibigyan ko ng banana si Uncle Vlogs. Umalis na ata to. Sana pag nakauwi na ako ng Pilipinas, Kino, ayan, para lahat ng pumapasok sa LS ko masuportahan ko dito kasi sa UAE tayo may trabaho. Ayan, pag kayo'y naka LS hindi ako pasok kasi bawal kasi ang mobile, tago-tago lang. Sana makauwi na ako sa uwi na ako sa August. Ayan, uwi na ako ng Pilipinas sa August. Para marami akong time sa aking YT, makapag-business din kahit maliit na business. Ayan, okay lang po, kalma lang host. Ayan, uwi na ako. Kino, bakit nagsalita ng ganyan? Bicol ka ba? Ayan, matagal na ako dito lalang sa UAE. Ayan, 8 years na ako. Gusto ko na rin magpa-uwi ng Pinas. Nakakapagod na rin dito. Hindi pa ako nakaka-uwi ng Pinas from 2014. Ayan, straight ako dito, walang uwian. Sayin po sa Bicol ako. Ayan, walang Bicol pala to si Kino. Ayan, bisda ko, tamsak, migalab, shoutout, bisda ko. Ayan, malapit ako kay Robredo. Yayamanin si Madam. Hindi mayaman sa resibo. Puro resibo, Kino. Ikaw yung mayaman dyan, ikaw yung businessman eh. Si Kino ang mayaman na yan. Ang daming pera ni Kino sa picture. Ay, nakita ko. Yung bida ng ng YT mo si Kino. Ayan, Nagaman po, Parientes Mi sa Legazpi. Ayan, may kaya. Ayan, mayaman. Robredo. Ayan, Robredo ka Lini Robredo ka, Kino. Yung president mo si Lini.
Sige, bisda ako, patamsakan natin yan. Ayan. Nandiyan pala si Pebrero 14, hindi ko napansin. Ayan, tama yan, madam. Mag-invest ka na lang sa business. Ayan. Ayan, mag-business tayo. Ayan. Yan, Pebrero, kalimbang ko na bahay mo may bakas. Ayan, hahaha. Di ako makabuto, host. Ayan. Hindi ka pala member dyan sa Pinas. Ayan. Laguna ako register sa Mindoro na ako. Ayan. Layo mo na, Kinooy. Meron vlog nagbuwa ng bahay. Tamsakan natin si bisda ko. Ayan. Ayan sa kanyang premiere, mga lalabs. Patamsak sa nakapin sa premiere niya. Ayan. Ayan, patamsakan yung nakapin, mga lalabs. Patamsakan. Ayan. Kanyang premiere. Ayan. Yan, vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Yan, palamlab yung aking member na si Kino, mga lalabs. Ayan. Ang dumikit kay Kino may ayuda. Ayan. Marami siyang alagad, mga lalabs. Ayan. Binaba ni Nightboot. Si Kino Bambam, mga lalabs. Ayan. Marami siyang alagad. Ayan. Pebrero 14, ayan, ang baba ng bahay. Ayan. Harang, host, salamat sa paharang. Ayan. Ayan, palablab yung aking member na si Bloody Coder. Ayan. Ayan, Trichy Vlog, natusok ko na sa premiere mo may bakas pa. Ayan, Pamron Vlog. Yan, patamsakan nyo nakapin, mga lalas. Patamsakan. Yan, dan na ako sa nakapin. Ayan. Dan tamsak sa'yo, madam, dalawa. Ayan, Ron Vlog, dan sa'yo from Vista ko. Ayan. Wala nga naman bumisda ko. Ayan. Ayan, Lloyd OTW from Ron Vlog. Ayan. Sige, Ron Vlog, dikitan mo yan. Nadikitan mo na ba si Kino? Ron Vlog. Magbakas ka dyan kay Kino. Ayan, maraming ayuda dyan. Ayan, binaba ni Nightbot si Kino. Ron Vlog. Click mo lang yung kanyang pangalan. Ayan. Kinan mo rin vlog si Kino Bambam. Ayan. Ayan, Ron Vlog, dan na po from Pebrero 14. Ayan. Ayan, si Pebrero 14 nagbaba ng bahay. Cooking with Sapia nagbaba ng bahay. Si Kuya Jong, napaka-supportive. Ayan. Harap naman ng niluto ni Pebrero. Lumpiang Shanghai.
Malaki na rin yung bahay ni Pebrero 14, ayan. Baglang baba ko lang si Kino, ayan. Mahal na mahal mo talaga yung si Kino, ha. Kuya Jong, ayan. This is the mix of DJ Saint Mark. Ayan, Kuya Jong. Tamsak ako sa'yo, Kuya Jong, ha. Wow! Kay DJ Boom pala yan. Pa-share it naman. Lloyd Johnson, natusok ko na premier mo, may bakas pa, ayan. Powered by DJ Boom Boom Exclusive. Power beats low, beats low. Ayan, ano, Ron Vlog, nalikitan mo si Kino Bambam. Powered by DJ Boom Boom Exclusive. Yan mga lalas, mga 10 minutes na lang ako mga lalas, mag-out na ako, ha. Kasi ako may pasok mamaya, eh. 10 minutes na lang mga lalas. Powered by DJ Boom Boom Exclusive.
Ayan, Bicolana Vlogs, biglang shoutout. Ayan. Jocelyn Backlig, biglang shoutout. Ayan. DJ Lodsky, the best. Basta team Voyog, Gapa Uyog.